Ang anak ko sa nandiyan. Yes. Sir, for wheel, sir. Right, right, 10 pesos. Mayadan. Oh, Oy, waray. ay waray. Mo magkudakan niya nga. Iya maniwala nga abis at tres ako. Duaw sa minatay. Ano bulak mo? Oh. Lagi sa'yo kay. Ang duaw kita ka kay arong duaw pag mamatay. Oh. Basta sa'yo kay. Hmm. Ano yung tayo mo Wala ka nang matot. Doon sa rin ka. Hul. Tot ka ba? Ay, kabilaan mo. Papa. Bayan ito. Mahal hindi. Gamay raman. Mahal lagi.